What's up mga buddy? This is your buddy on your screen again. And welcome back to my YouTube channel. At sa video na to, kung nakikita nyo ay unti-unti na bumabalik ang aking lakas. So ayan, kita nyo yan. Unti-unti na tayong umu-okay ang aking lagay. So kumusta ba yung lagay dyan? Kasi ang lagay ko laki pa rin. Char, okay na ako. Medyo naging okay na yung lagay ko. Kaya mga buddy, this time we're going to give our 100. It's a prank. Mga nasa 80% pala ng ating lakas muna. Kasi di pa tayo totally okay. So gusto nyo bang makita yun? Kaya ngayon, pasok! Intro! At ngayon na nga mga buddy, no, kung nakikita nyo ay nandito ako sa labas ng Hacienda di Capuno. Dito tayo ngayon. At lalakbayin natin ang kanilang kaharian na mag-isa. Kasi matapang tayo eh, ha? Ganyan. Lalakbayin. Aray ko po. Lalakbayin natin mag-isa ang kanilang kaharian. Kaya, puntahan na natin. Tingnan nyo kung gaano ba to kalawak ang kanilang kaharian mga buddy. Kung makikita ninyo dito, napakadaming ostrich. Oops, naku. Baka pagalitan ako ni Daddy Leo nito. Daddy Leo, hindi ko po sasaktan tong mga ostrich mo. Sadyang ipapakita ko lang, ipaplex lang. Yan mga buddy, this is the ostrich farm of their kaharian. Ha! Kita yan? Kung ipapakita ko sa inyo, tingnan nyo kung gaano to kalawak. Tatakbuhin natin to in just 1 hour. Sure lang. Tatakbuhin ko to Wait. Yan. Tatakbuhin ko to kasi dito na nagka 80% energy na tayo eh. Ah! Woo! Go go la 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 la, kaya na nailalaro. Mama go mama, bisa go sa kamangagay. Kaya ba ako niya larira ang hambugero sa numero. May halas! Ba? Para akong si Speed. Ay, The Flash pa. Para ako si The Flash. Walang mahina dito. Kaya ngayon, tatawagin ko na ang aking mga backup. Teka muna, tatawagin ko muna sila. So ayun na nga mga buddy, no. Nakakuha na ako ng aking kasamahan bilang isang hero dito sa Hacienda. At ngayon ay tatawagin ko na. Isa lang yung nakuha ko kasi busy yung iba. So tatawagin ko na ang iyong hero. Ay, dapat sa effects. Dapat na effects. Dapat na effects. Eto na. Tekto. Tatawagin ko na ang ating pangalawang hero. Pasok. Wow! Ilang. Iba pala tong trip ni Buddy. Natawag ko na ang ating pangalawang hero. Ano? Alam niyo naman ang aking kapangyarihan ay God of Speed. Anong Galo Speed? Tinakbo kasi yun kanina eh. Ha? Nakita nila kung gaano ako kabilis tumakbo. Hindi ko nakita eh. 100%. Ano ba ang iyong maiaambag dito sa Hacienda? Ano? Makokontrol ko yung mga manok.
Pasikatan mo nga kami. Ha? Papasikatan niya kami sa ang manok ba ang kontrolin mo. Tingnan nyo. Mga manok. Ang iba dapat nasa ground lang, yung iba dapat nakapatong. O, di ba? Kita nyo? Ha? Tingnan niyo. Tingnan nyo yan? Dinamitan na niyan. Ginamitan ko na yan ng power. Kung makikita nyo yung mga manok, yung iba nasa taas na. Grabe. Hmm? Talented. Yan yung power natin. Pero hindi na natin sila mapapababa. Alam nyo kung bakit? Bakit? Kasi ano, pagod na sila. Kung makikita natin dito, ang ating pangalawang hero ay Yes. isang Sorry, manok. Sari Manok, the Manok Whisperer. Kaya mong mag-whisper na manok. Oh, Malamanok dapat gusto nyo makarinig ng whisper ng manok? malamanok. Tama ka naman, Vince. So ngayon, dalawa Ano? na kami maglilibot Ah, sa saan tayo Hacienda maglilibot? di Kapuno. Gusto mo talagang itur yung Hacienda di Kapuno, ha? Yes, kailangan natin maging matapang na wala yung mga may-ari ng hacienda. Dapat tayo-tayo lang. Tara. So ngayon, kasama na natin ang ating pangalawang hero. Yes. Dito na kami sa teritoryo. Uy, dapat nag-blink like ano. Sige, 1, 2, 3, ambak. Para kaya tayo nag-blink. Sige. 1, 2, 3, blink! Ang ingay ng mga manok mo. Ha? Pwede mo ba silang tahimikin? Hindi natin pwedeng patahimikin yan. Baka tayo yung patahimikin ng mga manok. Daddy Leo, hindi namin, walang manok na nasaktan sa pangyayaring ito. Wala pong nasaktang mga manok dito, daddy. Napakagaling talaga ni Sari Manok, the Manok Whisperer. Manok! Alam nyo ba kung paano tawagin yung mga manok? Para kung gusto nyong lumapit yung mga manok sa inyo, sabihin nyo lang, kruk tik tik. Ano? Kruk tik tik. Kruk tik tik. Oh. Kruk tik tik tik! Pag nasa malayo yung mga manok nyo, tatakbo yan pa sa inyo. Kaya nga pala binansagan kang Manok Whisperer. Siyempre, pero dapat trained yung mga manok nyo na dapat pumunta. Kasi kung ngayon lang nila narinig yung sound na yun, patay, walang lalapit. Ano nga yung sound na yun? kruk tik tik? Kruk tik tik. Yes. Kro. Sample. Kro. Sige, sampulan mo nga. Okay, sample mo. Sabihin mo, kruk tik tik tik! Ganon. Kruk tik tik tik. Di ba? Nagulat siya. Oh, natatakot yan ko yun. Alam mo ba, buddy? Ano? Meron ako nakitang kakaibang species sa yung manok dito. Ano yung kaya Tingnan natin dito, buddy. Grabe, napaka-amazing. Tingnan natin kung hindi pa ba nawala. At ayun, may isang nagtatago ditong halimaw. Uy! Ito na pala yung manok, guys. Ayun First na. time namang nakita yung manok na yan, ah. Dito na yung manok kasi itlog lang yung nakikita natin pero ngayon may manok na. Owner ng manok na to. Kung sino man tong manok na to, ay sino manok? Sino man? Sino ka mang manok na magpakilala ka? Kung sino man ang may-ari ng manok na to, dito siya. Lumlum siya o color gray pag-ibay. Naglumlum. Muras, dini manok ihas. Manok ihas. Ha? Manok ihas. Dili. Silingan na. Manok silingan siguro, no? Manilingan. Papakita natin yan kako stew bay. Buti na lang hindi ahas yung may-ari ng itlog, guys. Oo nga, natakot ako, akala ko ahas. Pero ngayon, Marami. kasama kasi natin ngayon, si Oh. Sari Manok. Siyempre. Make the sound. Kruk tik tik. Manok. Asa man ang inyong manok? I-interviewan muna natin yung mga manok. Manok. Asa inyo manok? Ano nasaag mo ka din, Nok? Nok. Anong diri man ka nag-itlog, Nok? Wala mo ikuha nito, wala kay pugaran nito. Nok. Sabi niya, alis lang daw tayo, guys. Kasi alis daw kasi. ma-shy type daw siya. Sabi niya sa akin, buddy, wag mo po akong interviewin, nasa shy type. Oo. Napaka-amazing. So ngayon, para din na tayo mahasol sa pagtatakbo-takbo. Oo. Speed, ganun ay, nagtakilid. Dapat So, ang gagawin natin, mag-warp. Ano lang tayo maglaho. Sige. And 1, 2, 3, go. Wag, hindi ka napatalon lang. Ay, hindi ka na Talon pala. lang. Hindi pala ka na. Nakala ko tatakbo tayo. Talon lang. Sige. 5, 4, 3, 2, 1. Before I end this vlog, ipapakita ko muna sa inyo ang mga ibang hero dito sa Hero Academia. Sa Hacienda di Kapuno.
let us all welcome our professor. The professor. Why? I-reverse ha. The Professor Y. Ito po ang aming master. Kaya siya ang The Professor. Hindi po siya nakakalakad, siya po ay lumilipad lamang. At ipapakita ko rin sa inyo ang reyna ng mga cobra. Oh, snake. ng mga snake. 1, 2, 3. Pasok! The Snake Princess. Alam niyo bang kaya nito magpalit ng anyo? Halika dito. Alam niyo bang kaya nito magpalit ng anyo? Kaya niya maging isang tiyo. Hala! Ay! Angko! Okon, ika na lang. Si Franco. Game Franco. Si Franco. Franco. Ang aming isang hero. The Fish Keeper. Aquaman. Si Aquaman. Fish Keeper. Ah, edit na oh. Fish Keeper. Aquaman. Si Aquaman. Kasi, ano to eh, bumibili to ng maraming isda. Okay, sa mga, may ano dyan, Sa mga may mga balon muli dyan, benta naman niyo sa akin. Kasi wala akong nakita dito, may mga balon muli dyan. Benta niyo sa akin. balon muli. Oh. Aquaman in the house. Dapat yung tricolor ha. Okay, choosy. Choosy mo pa ha. Pwede din yung ano, yung black. Oh. Dito na siya. Kaya ngayon magti-teleport kami papunta sa ano, the room keeper 1, 2, 3. Magic! Andito na ako ngayon sa kwarto ng isa sa aming mga hero. At ito ang kanyang kapangyarihan. Kaya niya magstay sa kwarto ng buong linggo. Walang iba. Kundi What's up guys? si Japet, the room keeper. Kaway-kaway sa ating mga alagad. Nice one. Nakita niyo na lahat ng mga hero dito sa Hacienda de Capuno. Ay, hindi pa pala. It's a prank. Meron pa. Teleport ulit. Dito na ako ngayon sa aming plantito, na plant keeper. Welcome. Hello, wait. At si Alex, nakita. Dali, Lex, ikaw, mga plantito man mo. Di ba ka plantito, day? Sa manak, ano man lang? Wala, mga heroes ramang good ka. Ito naman, ang pinggan keeper. Pinggan keeper. Hugasin keeper. Sana na nakita na natin ang lahat ng mga hero dito Sa PBB house. sa Hacienda de Capuno. Kaya magpapaalam na kami. 5. Sabi ko, alam na din. Akala nyo mag-ano pa, mag-start. But this is the end. Paalam na kami agad. 3, 2, 1. Sa manak. Wala din. Paalam. Paalam. Peace out.